Sir Red. Red potato. Social distancing dapat doon. Ay, Sir Red oh. Sir, sama tayo. Kayo lang. Astig. Gusto mo isama mo, sakay. Tama tayo, yun o. Sige sir, ingat po. Ingat po, right seat po. Marang. Angkas na ako sir. Tubian. Ayun na sir o, ayun o. Astig. Ang lapat ng gulong. Ito kung napapanood natin sa ano, pero nandito na ngayon. Ayan na sir, ayan na. Kapangan natin dito. Ayan na. Woo! Checkpoint sir! Oh, mahabol! Nagpapapatol! Sila, oh. Ayan na. Ayan yung mga vlogger, oh. Woo! Huwag sigaw! Checkpoint! Stop! Yan, zero! Checkpoint si sir, nagkakaguluhan dito! Ayun oh, ang bago natin yung chat po. Ayun! Huwag sigaw Pangasinan! Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys, good morning. Sabi natin sila Pops Hugo at si Pops Eric. So nandito ako ngayon sa Tampok 7-Eleven, Dagupan. So inaantay ko sila. Siguro paparating na ngayon. Tananan. Alam sila. So inaantay man natin sila. 1 hour later. So ride safe po sa ating lahat. Malas kador. Tatlo na kayo magkakasama ngayon ah. So, sabi na tayo sa Santa Barbara. Ride po sa ating lahat guys. Si Malas Kador.
Go! Walang sinabi. Walang sinabi. Wala na akong dito. Kanina, nandito sila kanina eh. Umalis na yung iba dito. Umalis na siguro. Kuya, may nakanti kanina dito. Na riders din. Oo. Nakamiyo. Dalawa. Umalis na? Umalis na daw sila, Pop. Umalis na, dalawa sila, no? BY. Sige, thank you. Nauna na daw? Hindi na nakapag-ansay.
tayo guys. Yan. Ang dami namin ngayon. Daming supporters na ng GBT. GBT, Team Katagumpay. So ayan oh, dami namin oh. Yan, puro Pangasinan oh. Ayan, ayan si Pops Cham. Pops Cham oh. Oh my God! Paul! Wow! Akala ko sino yung bagong sniper ah. Bawas out. Hindi, naggas ako dyan. Sabi kami tatlo. Madumi na. Bawal? Bawal. Iba na naman backride mo. Hindi na ako nag-OB yan. Baka matulong sa ano, PI. Meron ba siya yun? Wala. Si Giancarlo eh. Meron. Naiwan yung dalawa doon kumakaway. Ang bilis nyo. Sila yun, dalawa. Alam ko sila yun eh. Kaya nagbubusina ako. One 120 ab. Babad. Di sa pambag. So yun, ang dami ngayon. Ang dami namin ngayon. Yes. Sniper ah. Wala pa si Boy. Pops, agad yung kayo na. Ay, bawal ba? Ha? Hindi. Kamay. Sino kasama? Dalawa. Dalawa? Si Bella. Hindi, sila RB. RB? Hindi ka nagsabi si si Julen? Iba rin pala sila. Hindi, nagsabay-sabay na kami pero inantay namin si RB. Si RB. Na-scam yung dalawa. Si Kugi. Naggas ako dyan. Nagpuntang na ako. Alam ko nandito na kayo eh. R1? R15? Ayos ah. R15 lang. 60 yan. Dahil pa ro. Kulay blue. Nokso. Losi. Bagay ito sa sa G6 na ito lang din, Mat lang. Madami ba tayo ngayon? Yung nakaraan, 26 lang ata no? Tapos may dalawa pa, 29 na. May dalawa, naiwan yung dalawa kasi na-scam. Hello. Shara. Kapatid, nasaan yung ko eh? Tuman. May Ay! sikat. Walang ko, pati Ang disposable, wadman mo yan. Pag di disposable ko lang, pag-imula. Pag-awa. Disposable. Alam ko nandiyan eh. Maraming pagkain ngayon. Maraming pagkain. Yan. Yun. Oo. Mga palmusal. Ano mang bayar nila, mas? Oo, ano mabayad tayo? 150. Hindi lang. Ang palong kami lang wala. Ang interest natin to 150. Ha? 150 kasama ng pagkain. 150. Alam Oo. Bago yung Pops ah. Bago. Serious na. Dami natin ngayon ano. Kasama ka sa laon yan dati. Kasama ka no. Ngayon lang siguro no. Huwag mo titigisa si Katagumpay. Magpupray muna tayo. Sino maglilib ng prayer? Ayan.
takbong 100 lang. Mag-player na si Justin. Nasa si Justin Pro? Justin Pro? Oh, si Kuya na daw. Mag-pray muna tayo bago tayo alis. So, napakarapit namin ngayon. Almost 30 riders. Tapos may nauna pa doon. Abutin kami ng 40 riders. So, mahabang linya ito. Sa Centro Fuel. So, saan na to? Saan na to? Villasis pa rin? Villasis? Rosales na? So yan, dito tayo. Tool meet up natin guys. Sir, Jig to. Sir Jig. Dami natin ngayon So good. Tayo mananalo ngayon. Ang dami. Pero sa pagkain laon yun yung namumuna. Yes, kumusta? Ano? Yan. Dami namin ngayon. Ayan o. Grabe. So yan guys. Alis na tayo. Gear up na tayo ulit. Go na tayo. Tarata. Napakagandang daan dito. Napakadilim. Ay, nagugutom na ako. Oras na, 4:30 na. So ayan, mamaya ulit papatayin ko ng video ko. 2 hours later. Guys, Gapan, Nevesia. Pumasok tayo ng parang barangay. Gapan, Nevesia. Yan. So parang nakakalito yung daan. Parang hindi mo na alam yung babalik eh. So malapit na tayo guys.
So, malapit na tayo panigurado. So, malapit na tayo guys. May sinyalis na sila. So, malapit na tayo guys. This way, Jerry de Alicia. So, rock road yung daan dito. Oh no! So, maputik din. So, ayan, papasok na tayo. So, nandito na tayo guys, touchdown na tayo.
nangyari? Oh my God, si Pops Ramil. Nangyari. Nangyari. So, touchdown na tayo. Tayo ang nauna. Ay, meron pala. Meron pala. Hindi nauna. A few moments later. Ayan, tahong na lang inihaw namin. Matatapos na kagad na tayo. Let me taste. Uy, sarap ng tahong oh. Grabe. Mas masarap na to. Sarap. Woo! Ah, mayo na. Katulang kaserola, no? Oo.